Guys, welcome back sa aming YouTube channel. Happy New Year po sa inyo lahat. Wala na naman po ako ngayon busis. Bumalik na naman yung paos ko kasi nasobrahan sa buko salad noong Christmas. So ayan guys, andito na naman po kami sa aming palayan at kami ay magtatanim muli ng gabi. This time guys, kasama ko na ang aking Katres Maria. So ayan sila. Hello, good morning everyone. So ayan guys, samahan nyo kami at kami ay magtatanim ng gabi at saka kangkong. Ayan, wala talagang busis si Tres. Samahan nyo kami guys. Our planting So ayan guys, kung makikita nyo po yung naunang itinanim namin ay may dahon na. Ang bilis lang pala ng gabi or laing yung tawag sa amin dito. Laing, yung ginagawang pinangat. So ayan guys, ito na lang yung ibang way namin para pawasan yung palay ba. edit mo sa madali mo sirain yung blur ko. Kangkong naman ang aming tatanim. Kangkong guys, ang susunod. Kangkong. Panay ko bulit guys, tao na lang. Minsan paulan, wag lang luluin ka. Hatid mo ba'y bagyo, dalangin ito ng aking ko. Sumasanggot, pag-ibig ko'y umaapaw, ang daming ko'y umiiyak.
May nagtanim na. May nagtanim na. May nagtanim na. May nagtanim na. Kurot. So yan guys, dahil nagkulang ang aming pananim na kangkong, kukuha kami doon sa dulo. 5 times up.
Ayan guys, tapos na kami magtanim ng ating wow. And we're finished. Ayan, puti. Sinudon mo sa mga Tara na tayo ay maglinis ng ating Linis tayo ng ating mga paa, ng ating legs. maghanap. Aking niliwagan. We are the champion of the world. Pwede pa po sa Maligo na lang tayo, guys. Maligo tayo! Ayaw ko na. Ayaw ko na. Sa wakas natapos din kami. Ay na po, pauwi na kami guys. Ayan. Pagod yung Tres Marias sa mga pasaway. Kalahin mo yun. Tinapon ako sa palayan. Porkit ang liit-liit ng ate nila.